Base sa latest monitoring report ng Okta Research Team, may tuturing na areas of concern ang dalawang probinsya sa Central Luzon, ang Bulacan at Pampanga. Idinedeklarang areas of concern ng isang lugar kung patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa loob ng isang linggo. Noong mga panahong ginawa ang monitoring, makikitang papataas ang kaso ng coronavirus sa naturang dalawang probinsya ng gitnang Luzon. Batay sa datos ng Department of Health Central Luzon noong November 24, mayroong 9,185 COVID-19 cases sa Bulacan, habang 3,654 naman sa Pampanga. Kapansin-pansin ang paglobo ng bilang ng mga kaso dahil noong November 27, umabot na sa 9,329 ang COVID-19 cases sa Bulacan at 3,802 sa Pampanga. 5% pababa ang benchmark sa positivity rate na itinalaga ng World Health Organization upang masabing sapat ng testing. Samantala, noong nakaraang linggo ay tinuring naman na high-risk area ang bayan ng Capas, Tarlac na may mataas na attack rate sa 7.6%. Ang attack rate ay ang bilang ng mga nahawaan matapos magkaroon ng exposure sa COVID-19 patient o sa mga lugar na may coronavirus. Kaya naman rekomendasyon ng Okta Research Team sa mga local government unit na may upward trend o hindi bumababang kaso ng coronavirus, mas paigtingin ang testing at contact tracing sa kanilang nasasakupan. Ang Okta Research Team ay binubuo ng mga eksperto mula sa University of the Philippines, University of Santo Tomas at Providence College sa Estados Unidos. Reynel Pawid, CLTV News.